So welcome back mga ka-DIY Loop. Today's video mga kapatids is gagawa po tayo ng flyer slope and abangan yan sa ating video mga kapatids. So yun nga mga kapatids, nagbabalik tayo dito sa DIY Loop TV mga kapatids. And today's video mga kapatids, gagawin na natin yung ating loaf mga kapatids. Yan. And then update muna tayo dito sa mga breeders natin. Yan po si Isabella line mga kapatids. Yan, and then nandito din yung ating off color mga kapatids. So di ko pa po nahiwalay. Gawa ng siksikan na po sila doon mga kapatids, doon sa ating stock loaf. And then ito po yung ating gagawin mga kapatids. Yan. So tinanggalan ko na ng bubong. So over brightness na tayo mga kapatids. Yan, ka-DIY loop. Yan po. So tinanggalan ko na kahapon ng bubong. Yan. And then ang plano po natin dito mga kapatids is gagawa tayo ng bagong trapping. And then papalitan po natin yung mga sako para, and then magdadagdag po tayo doon ng ganyan yung patungan nila mga kapatids, para maging marami silang pagpatungan kapag nandito na yung mga ano natin flyer, yung mga warrior mga kapatids. Yan po. So di pa ako nakabili ng yung ating gagamitin kasi wala pong mapagbilan ng ano, pero hanap ako mamaya mga kapatids. Yan, hanap po ako. So tinanggal ko din yung sako na nandyan mga kalapatids para palitan ng bago. Magdadagdag po tayo ng mga ganyan, mga pagpapatungan nila kapag nandito sila. And then ayusin natin din yung sahig nila mga kalapatids dahil may mga butas na baka pasukan ng daga. Yan po. And then gagawa tayo ng bagong trapping ito. Tapos gagawa din tayo ng viewing area. Yan. So maganda po yung kakalabasan nito mga kapatids. Yan po. So ito yung update natin dito sa flyers, yung ina-upgrade natin na flyer slope. So i-upgrade na natin siya mga kapatids para kasi tagulan na. Yan yung napapansin nyo, may kulimlim dito sa amin. Kaya kailangan nang ayusin para di ilipad kapag may bagyo mga kapatids. Yan. Yan po. So yan po, yan lamang po yung ating update ngayon sa ating ginagawang flyer slope. And then papalitan ko na rin to. Baka sako pa rin yan mga kapatids, or ano mga kapatids, baka i-upgrade na rin din natin yan mga kapatids. Yan. Yan po. So maganda to. So abangan na lang sa ating mga susunod video kung anong magandang kakalabasan ng ating flyer slope mga kapatids. And then dako tayo dun sa ginawa nating powder mga kalapatids. Yan po yung ginawa nating powder. Yung nakikita nyo mga kapatids. Yan po. So success naman siya mga kapatids. Yan po siya. Success po yung ginawa nating ano. Yun nga lang mga kapatids, hindi siya nadurog maigi dahil yung pangdurog natin is hindi siya nakakadurog ay masyado. Kaya may mga natirang malalaki mga kapatids. Yan po. Ano? So naging success siya mga kapatids. Akala ko kasi hindi magiging success, pero naging success siya. So yan, gagamitan na natin yan, hihalo. And then mga kapatids, ito yung ginawa nating oil. Ihahalo din natin ngayon sa patukan nila mga kalapatids. Yan po. Ano? Kita nyo. So anong panghihintay mo mga kapatids? I-try mo nang gawin yung ating garlic powder and garlic oil. I-try mo na yan mga kapatids para magamit mo sa iyong sistema. Yan. So check din natin yung mga baboy natin dahil pinakain ko na rin sila. Yan o.
So bali 3 baboy and isang inahing mga kalapatids. Yan po. So ito yung mga kalapati natin mga kapatids. And then pang 7 day na nito ay 8 days na. So si Blue Bar yung so di pa tayo nagpangalan ng mga kalapati natin, pero soon papangalanan na natin sila. Gagawa natin siya ng pangalan, lalo na mga kalapatids. Uy mga kalapatids, may itlog na pala dito. So di ko napansin, may itlog na ulit pala si Isabela line mga kalapatids. So iayusin din natin yan mga kalapatids para malimliman nila yung ating itlog, yung itlog ng ating kalapati mga kapatids. And then update din tayo dito mga kapatids. So ang oras na is magte-10 mga kapatids dahil magpapakain na rin tayo. Yan, pang 7 day mga kapatids. Yan, dahil tagulan na dito sa amin kaya ako nilagyan ng ganto. So balik na natin yan. And then dito din mga kapatids, ito yung mga ating hen section. So, di pa ako nagpapakain mga kapatids. Ano po yung grits, nagbigay din ako ng grits. Then alisin din natin ito mga kapatids. Yan, so siksikan sila dito mga kapatids. So silipin muna natin bago natin pakainin. Yan mga kapatids. So siksikan sila dito. So okay lang naman sila dito mga kapatids. So lang, siksikan lang. Di bali mga kapatids, kasi kapag natapos natin yung flyer slope, lilipat na natin yung mga warrior. May iwan na lang yung mga kak dito mga kalapatids. Yan po. Yan po. So tara mga kapatids, samahan nyo na ako magpakain. So may maingay, baka makapirate tayo. So mga kalapatids, nagbigay na tayo ng GMP. And then susunod na natin yung garlic. Yan. So bibigay na tayo ng flyer mix and breeder mix mga kalapatids, paghaluin natin. Yan. So sinusukat ko po siya para hindi maging sobra. Yan mga kalapatids. So sakto na yan para sa ating mga kalapati. Dahil madami naman na nabigay kong flyer mix mga kapatids. So maglalagay tayo ng 1 kutsarang garlic powder. Halo natin sa patuka nila. And then garlic oil mga kapatids. Para dumikit. Yan. So halo-haloin lang mga kapatids. Ayan po. Halo-halo ko lang siya mga kapatids. Ayan po. So halo-haloin lang natin para mag-mix yung garlic powder sa ating patoka mga kalapatids. Ayan po. Mga kalapatids, yan po, nabigay na natin yung garlic oil and garlic powder. So gustong lumabas dito talaga. Yan si Bakulit. So mga kalapatids, kapag magbibigay po kayo ng ganito sa mga kalapati nyo is hindi po amoy-amoyin pa nila yan dahil hindi pa po sila sanay mga kalapatids, no?
Yan. So kapag nabigay talaga kayo, hindi amoy-amoyin muna nila. And then dito sa kabila din. Yan. Yung iba tumutuka-tuka na. Pero amoy-amoyin yan mga kapatids. Yan po. Kikita nyo naman mga kapatids. Yung iba di pa sanay. Yan po. So, yung iba sanay na. So, masasanay din yung mga kalapati natin mga kapatids kapag nagbigay po kayo ng garlic powder and garlic oil sa mga kalapati natin. Yan. So dito di pa siya sanay yung mga hen. Pero yung mga nandito warrior, sanay na sila. So sinasanay na nila yung sarili nila mga kapatids. Yan po. Dito. O kikita nyo naman mga kapatids. Yan. So tumutuka-tuka na rin yung mga isasampa natin bukas. Bukas na natin yung isasampa mga kapatids. Yan po. So si Isabela may ilog na ulit. Pero last na yan siguro mga kapatids. Dahil i-condition na natin sila. Sabay-sabay na natin i-condition yung mga kalapati natin. Yung pinapatapos ko lang itong dalawa na mga ilog. And then i-condition na natin sila isa't isa. Sabay-sabay. And then kapag sa awa ng Diyos mga kapatids, matapos na rin natin tong yung ating flyer slope mga kapatids. Yan po. So bibili ako mamaya. Try ko bumili ng mga gagamitin ko para maumpisan ko ng mga kalapatids. Yan po. Yan. So hanggang dito muna yung ating video. Dako na rin tayo sa ating mga pa-shoutout mga kapatids. Yan. So mga kapatids, dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa YouTube channel and sa Facebook natin mga kapatids. Yung mga hindi pa nakakapag-add sa akin sa Facebook mga kapatids, i-add nyo na ako mga kapatids para makapagkwentuhan tayo sa ating about sa mga kalapati and more tips mga kapatids, no? So first shoutout natin, pa-shoutout kay Ethan Dalompenis mga kalapatids, and Juriski and Marl Anton mga kapatids. So shoutout sa inyo mga kapatids. And next natin na shoutout is shoutout kay AJ YT mga kapatids. Shoutout natin yan mga kapatids. And shoutout kay Mark Rioja mga kapatids. So shoutout sa iyo mga kapatids. And shoutout kay Pipong Love TV mga kapatids. Shoutout sa iyo mga kapatids. And subscribe niyan si Pipong Love TV mga kapatids dahil may YouTube channel din yan mga kapatids. And shoutout din tayo kay CMCH05 Pigeon Loaf. Shoutout sa inyo mga kapatids. And subscribe din nyo yan dahil tropang supportang tunay yan mga kapatids. And shoutout lahat sa mga pigeon vlogger sa ating bansa mga kapatids. So suportahan natin sila isa't isa mga kapatids. And so tayo sa ibang videos natin, sino yung nagpapa-shoutout mga kapatids. So tingnan natin. So shoutout kay Pigeon Love TV, yan, shoutout sa kanya. And shoutout kay John Benedict Reboldira mga kapatids. And shoutout kay Amaba Love TV Ace, yan si Amaba mga kapatids. And then so yun lang mga kapatids. So naulit na yung iba din mga kapatids. So dapo naman tayo sa YouTube ay sa Facebook, yung mga nagpapa-shoutout sa Facebook. Yan. Then tingnan natin yung nagpapa-shoutout. So medyo mainit mga kapatids, no? So dahil maaraw na rin. So tag-ulan na, mag-uumpisa ng tag-ulan dito mga kapatids dahil April na rin. So maaga yung pag-ulan-ulan dito sa amin. So umpisa na natin yung shoutout natin mga kapatids. So mga nagpapa-shoutout sa Kalapatids Vlogger mga kapatids sa GC namin. So shoutout sa Barcelona Love TV. So shoutout kay Soyangko Love Pigeon TV, Meet Love, Malinaw Love TV, Zai Love TV. So supportan natin yung mga pigeon vlogger natin mga kapatids. So sunod natin yung sa ibang GC mga kapatids. So shout out kay Giro Palero,
So shoutout sa iyo mga kapatids. And shoutout kay Paul James Lo, Muntinlupa City. And sunod natin sa last mga kapatids na shoutout natin. So shoutout kay Johnny Evangelista, Cavite Silang, taga Cavite Silang. So shoutout sa inyo mga taga Cavite Silang mga kapatids. So hanggang dito na ating video mga kapatids. So kung nagustuhan mo ang ating video mga kapatids, i-subscribe mo na itong ating video sa ating YouTube channel mga kapatids. Subscribe mo and then share mo sa Facebook para mas dumami ang subscriber natin at makapag-raffle na tayo ng bongga-bongga mga kapatids. So hindi ko kakalimutan yung paraffle natin mga kapatids and yung patukan na raffle natin ng giveaway mga kapatids. So anong pang ginagawa mo? I-like mo na ang ating video sa baba mga kapatids, like mo na and comment ka na rin and subscribe. So huwag mong kakalimutan yan dahil baka isa ka sa manalo sa ating raffle sa susunod na raffle natin. Second raffle na natin yun kapag nabot na natin yung 1K subscriber mga kapatids. So huwag mong kakalimutan yan. And then click mo na rin yung button para updated ka palagi sa ating video mga kapatids. Dahil yung iba hindi nila kiniklik yung ring button mga kapatids dahil yung iba kaya hindi sila nakakapanood ng ating video dahil hindi nga naka-click yung ring button, hindi sila na-update ng ating YouTube channel na latest video mga kapatids. So hanggang dito lang yung ating video mga kapatids. Peace.